Para naman sa ating good news, Back to School Donation Drive, inorganisa ng mga student leaders sa Mapandan. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin, Idol Maya. Sa nalalapit na pasukan ngayong June 16, karamihan ay nakabili na ng mga gamit pang eskwela. Subalit ang ilan ay wala pang kakayanan na makabili dahil na rin sa salat na budget para dito. Hindi ito lingid para sa mga opisyal ng Supreme Secondary Learner Government ng Mapandan National High School. Kaya naman kanilang inilunsad ang Open Donation Drive para sa mga magbabalik eskwela ngayong taon. Sa temang Used to be Yours, Pre-Love Stuffs, inaanyayahan ang mga magulang, estudyante at may mga busilak na pusong tumulong na maaaring mag-donate ng mga lumang uniforme, sapatos, school bags at maging mga school supplies hanggang June 13, 2025. Mapupunta ang mga makokolektang school supplies sa mga mag-aaral ng Mapandan National High School at nakatakdang i-distribute sa mismong araw ng pagbubukas ng klase. Kaya naman para sa mga willing magbigay ng kanilang pre-love o mga brand new na kagamitan, maaari kayong makipag-ugnayan sa SSLG Mapandan National High School at maging daluyan ng pagpapala para sa mga estudyanteng magbabalik eskwela. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.